Hi guys! Good morning! Good morning dito. 10:15 na. Good morning sa inyo lahat. Thank you sa mga nag-subscribe at nag-like. Maraming salamat. Pressy, thank you! I miss you. Anyway, meron na naman pa-box si Habi, si Mayor. Isa ito sa kanyang mother's gift. Yeah. So, let's check it out. What is this? Open natin siya. Kailan ba ito dumating? Kanina lang umaga. Kanina umaga. Kumatok lang siya. Okay, let's check it out. Kung ano naman. What? May pa-box si Mayor. What is this? Buksan natin ang briefcase. Briefcase number 1. Tcharam! What is this? Oh, yung tripod na in-order niya. Look at guys. Yeah. Kasi sabi ko sa kanya, gusto ko ng tripod. Kasi itong tripod na ginagamit ko ngayon, ano lang yan, yung local lang, binili ko sa 5 Below. Sorry to mention that. Anyway, maganda naman siya. Kaya lang, hindi siya full ng accessories. Hindi katulad ditong in-order ng asawa ko na meron siya na mic at meron siyang lights. So, let's see kung paano siya i-assemble. So, I think, ano to? I think ito yung paa niya. Ooh. Spread the wings. Yeah, papaganito siya. Alright, papaganito siya. Ayan. Ganyan siya, I think. Yep. Tulungan niya ako mag-assemble. And then, anong sunod? OMG. Wait, tama ba itong ginagawa ko? Tingnan natin ang manual. Okay, ito daw. I think dito to. Tingnan natin kung maganda. Ang in-order ni Mayor. Okay. I think ganyan siya. Oh my God. Okay. Ano sunod niya? Is, I think ito. Yeah. Pang, ito niya yata. Okay. Is it right? Yeah. I think so. Sana tama itong ginagawa ko. Oh God. Kaya pala hindi, sana butas. Sana yung butas. Okay. Let's get it on. Let's get it on. Okay. There you go. Ayan na siya. And then, ito yata yung, yeah, yung lights niya. Let's try. Oh my God. So bright. That's nice. Wait. Oh my God. Oh, meron siyang pang high and low. So, dito lang yung low niya. Yeah. And then this is the high. Oh God. Super high. So, dito siya. I think, if not mistaken. Then, meron siyang screw dyan. Yeah. There you go. Babagsak siya. Okay. And then, what else? Meron siya nito. Paano ba ito? Hindi ba? I think dito to sa mic eh. Oh, something's missing. I think pang ano to sa mic. And I don't know para saan to. Siguro pang pahigpit. Something. And then meron siyang box na ganito. Let's see kung ano naman sa loob. Oh.
this? I think charger to ng lights. Yan, charger siya ng light. And, oh, siguro ito yung pang-connect sa sa mic. Yeah. And then they have extra para sa mic. I think you can put this here, if I'm not mistaken. Well, I think itong isa, kung ano siya, windy. Yung, itong malaki. Ito, this one. This is for windy, I think. Kung sa labas mo gagamitin. Okay. Then, here you go. Yep. There you go, there you go, there you go. And then, they have something here. I don't know kung parang saan ito. But we will find out kung para saan. Oh. Wait a minute. O baka dito to. Wait. I think dito to sa mic. Yeah. Oh, yeah, right. And then, saan ba ito isusuot? Oh, ito naman. Oh, yeah. Oh, I see. I think pampahigpit to eh. Yep. Yep. I think pampahigpit yun. Para hindi siya, para hindi siya matanggal. Yep. Look at that, guys. Is it pretty? And then, I think ito dito. There you go. And then, I don't know. Dalawa yung cable niya. So, I don't know. Ano ba dito? Probably this one is for, saan ba alin ba ikakabit dito? Wala siyang instruction dito. Okay. Oh, meron siyang instruction. Okay. Kaya, itong isang to, I think this is for camera. If I'm using camera, regular camera. And this one is for phone. Okay, I got it. Oh, that's awesome. Okay, the thing is, paano to ikabit? Okay, ito yung sa mic, ito yung sa phone. Okay, let's check it out. Is that right? I hope it's right. Okay, guys, i-transfer ko muna. See you guys. Wait. Probably I will try to, just try for my other phone. Kung paano ba. Then, ilipat natin dyan. Okay. Let me see kung paano siya. There you go. So, ganito pala siya, guys. And I put it on here. Saan na yun? Yeah. And then, wait, give me 1 second. Yep. Kung mag-camera ka dyan, then use the video. And then, oh, so bright. Turn on mo siya ganyan. And then, what? It's so nice, guys. Kasi ano siya, very light, very, bright talaga. Although, I think naka-high ako. Naka-high yung ko. No, that's low. Low yung ilaw. Ito yung pinaka-bright niya. Yeah, that's the bright one. Ito naman yung pinaka-ano niya. Hindi siya up.
Yan. Yung hindi niya bright. Ewan ko lang kung sa mic. Hindi ko pa na-try, but i-transfer ko siya dyan sa another camera and let's check it out, guys. See you later! Hi guys! Nandito na tayo sa bagong camera. Oh my God! Ang ganda! Oh, sorry. Kwela. Pa-start pa lang kwela na. Ano ba yan? Mag-stay ka. There you go. Ang ganda niya. I hope mag-last yung ilaw niya. But, it's really good. Anyway, pwede mo naman siyang i-charge. And, okay. Let's get it on. Try natin na pumunta sa garden ko. Nakabihis na ako kasi I'm planning to go outside. But anyway, let's check it out. Ito yung aming bahay, guys. Super gulo pa. Yep. I think maliwanag na dito sa labas. Hindi na siguro natin kailangan ng ilaw. Too much na liwanag. Okay. I'm gonna show you guys. Ito yung sinasabi ko na very miracle plants. Kasi namatay na siya nung winter. As in talagang namatay na siya. Kasi ito yung ano niya, oh. Ito yung pinaka yung namatay niya na plants. But look at now. Nabuhay siyang muli. Ito yung bago kong tanim na siling pansigang. Nung binili ko siya sa Lowe's, hanggang dito lang siya. Now ganito na siya. Ayan na, magpa-flowers na siya. Ito yung mga bago niya. Kasi dati nagtanim din ako dyan ng mga sili. But then namatay na siya. Dito naman yung tomato. Hindi na ako nagtanim kasi kung lilipat kami, baka mahirapan din mamatay sila. And look at that. Ito yung namatay. Ito may malaki siyang bulaklak. I think parang kambal siya. Namatay din yan. Pero nabuhay siya. And this one, look at that. As in talagang ito siya. Ayan, may bunga na siya. Ano yung tawag sa amin? Para siyang para siyang tag doon, ewan ko bakit ang laki ng ano niya. But supposed to be ganito siya kasi. Tawag dyan ay Ichiban type Japanese eggplant. Yun yung mahaba sa atin. The purple. Focus. Purple, yeah. So, dalawa siya. Ito yung isa, I think. Itong isa na to, parang, ano siya, parang, oh my God. Parang kambal siya. Ayan siya, oh, parang siya kambal. Oh my God, kambal sila. Yeah. I'm so happy. Kasi hindi ko akalain mabuhay ulit sila. Ito ang laki ng flowers niya. So, it's my car. Lalabas kami mamaya. Ito yung area namin. Malapit kami sa gate. Pero yung gate na yan, diyan ka lalabas. Hindi ba? Wala yung sasakyan ng asawa ko. And then, ito sa labas namin. Sorry sa messy. And then, pasok ko kayo sa loob. Sorry sa messy. Nagawa ako ng different kind of mask. Ito. Pakita ko sa inyo. Different kind of mask na ginawa ko. By hands. Kasi, how I wish marunong ako sa makina. Yan. Yung living area namin. Sorry. Too messy. Messy. Oops, sorry. Yan. Oh, I got mango here. Oh my God, yung mango namin. Maano na siya. Yan. Sorry sa aming messy house. Pero, nagugas siya. Ito yung laundry area namin. Yan. Ito lang. Ganyan lang. Tapos ito. Good thing that nilinis ng anak ko. Yan. Yan lang. Yung area namin. Kasi wala siyang masyadong gamit.
Like dito, nilinis ko na siya kasi sooner or later lilipat na kami. So, good thing na impake ko na lahat ng mga gamit na babasagin. So, konti na lang yung natira. And hopefully matapos na tong COVID. Sorry. Hopefully matapos na tong COVID para makalipat na kami. Kaya, konti na lang yung mga gamit na ayusin namin. Iligpit. And then, ito yung ko, Christmas gift ng asawa ko. Kasi I love baking, cooking. Yeah, tapos ito naman yung po, mother's gift niya. Yung steamer. Ito. Actually, 3 siya eh. Ito yung isa. Yep. Yan. May sewing machine ako, pero hindi ako marunong eh. Nasira ako pati siya. Kaya gawin ng asawa ko yan. Yan yung isa sa niya, gifts niya. Supposed to bibilhan niya ako ng malaking flowers again, which is $40. My God. Well, binili namin yan is on sale. Pero my God, $40, hindi na siya on sale. Last year niya yung binili. So, sabi ko sa kanya, wag na, iba naman. So, yan. Need to turn it off. Sayang kuryente. Yep. So, ito naman ang aming messy room. I don't wanna shoot. But, messy talaga siya. Ganyan lang. Ito naman yung walk-in closet namin. Wala siyang ilaw. Ayan. Messy din siya. Oh my God, my husband is calling. Bye guys. Thank you. Please hit like, subscribe, and the notification bell. Sorry still, I don't know how to editing. Magpaturo ako sa asawa ko. But stay safe guys. Bye-bye. Thank you. Thanks for watching.